Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Parang ibang klaseng nindol na nangyari sa Apex. Bakit naman nauwi sa tanggalan ng employees? Ano pa ginagawa niya dito? Ang ililiyo sa ipinagtataka nga ni Dr. Antonio Luke ang pagbabago dito sa Apex na parang kakaiba nga ang lindol na nangyari dito sa Apex dahil umabot daw sa tanggalan ng mga employees. At dahil dito, sinabi ni Zoe dito kila Nurse Karen at iba na kung ano pa daw ang hinihintay nila at pinapalayas na nga ito. At hindi naman makatiis itong si Doc Luke kundi magre-resign na rin siya dito sa Apex dahil hindi niya daw kakayanin ang mga pamamaraan na pamamalakad dito ni Moira sa Apex. At dito naman na nagmamakaawa itong si Zoe na wag daw mag-resign itong si Doc Antonio Luke dahil mauubusan daw sila ng mga doctors dito sa Apex. At ang sabi naman ng ina ni Zoe na wala daw siyang pakialam dahil marami naman daw siyang makukuhanan ng mga nag-a-apply ng mga trabaho ngayon. Subalit, hindi kampante itong si Doc Reymeneses sa mga nangyayari ngayon na baka ito pang ikakabagsak ng Apex Hospital kahit siya na ang medical directors. At kung paano niya pangahawakan na hindi tuluyang magre-resign ang lahat ng nurses at doctors dito nga sa Apex. Samantala, nakipag-usap itong si Annalyn dito kay Doc Lendon Javier at sinabi niya na may kakaiba daw dito kay Doc Carlos Benetes na parang two-faced nga daw ito. Bait-baitan ito kapag kasama itong kanyang ina. Kapag wala naman, pinipersula ni Doc Carlos itong si Annalyn at pinapalabas na sinisiraan daw ni RJ itong si Carlos dito kay Annalyn, kaya ganoon na lamang ang galit daw ni Annalyn kay Carlos Benetes. Kaya nagbigay naman ng payo itong si Carlos kay Lynette na sana iwasan daw makipagkita ni Annalyn dito kay RJ nang sa ganoon hindi siya makakapulot ng mga anumang bagay dito na ikakasira dito ni Carlos at ni Lynette. Samantala, wala nang ang choice itong si Annalyn kundi magmukmok dito sa opisina at naabutan naman ito ni Lynette na umiiyak ang kanyang anak. Dito nga, kinausap ng masinsinan din ni Lynette itong si Annalyn at sinabi ni Annalyn na simula daw ngayon na hindi na daw siya tutol sa kung ano man ang mga desisyon ni Lynette at Carlos at pilitin niyang tanggapin itong si Carlos na magiging ama nito. At hindi lang naman daw sa pagiging doctors ang gusto mangyari dito ni Annalyn kundi makita na masaya itong si Lynette na kapiling ang kanyang minamahal. Kaya nagkasunduan nga ang dalawa. Samantala, may ibang plano pala itong si Annalyn Santos upang pakikitunguhan itong si Carlos Benetes. Nang sa ganon, madidiscovery ni Annalyn ang tunay na ugali nito bago pa man maikasal ang kanyang ina. At dahil dito, sinasakyan na lamang ni Annalyn ang mga bawat kilos at gusto ni Carlos Benetes nang sa ganon hindi na magkakagulo pa. At ganon din ang ginawa ni RJ dito kay Doc Ray. At planado na nga ang kanilang paghihiganti dito kay Moira, lalo pa ngayon na medical directors na nga itong si Doc Reymeneses at wala namang kaalam-alam itong si Moira na may mga pinaplano pala na kakaiba itong si Doc Ray at itong si RJ na tuluyan hindi mawala sa kanilang Apex dahil gagawin daw lahat ni RJ, mabawi lamang daw nila itong Apex Hospital dahil hindi daw niya hahayaan na mawala ito. At kinalulungkot naman nila Nurse Karen at Ivan na tuluyan na nga silang umalis subalit maghihiganti nga sila at magsusumbong dito sa Dole kung ano daw ang mga ginagawa ni Moira noong panahon ay nagtatrabaho pa sila 24/7 at hindi sila sinasahuran dahil daily daw magbigay ng pasahod itong si Moira dito sa mga nurses at doctors ng Apex. Kaya dito na kaya yan babagsak ng tuluyan ng Apex Hospital sa pamamalakad nga ni Moira. Kaya yan po ang ating pagkatutukan at aabangan mga kapuso kung ano magiging kahinatnan dito na tuloy na nga ang plano nila Doc Ray at RJ sa Apex. Yan na po at maraming salamat.